Alas 6:30 po oras natin, arestado po ang dalawang lalaki na nahaharap sa 14 na bilang ng magkakaibang uri ng panggagahasa sa magkakahiwalay na operasyon ng otoridad noong Pebrero 10 dito sa Pangasinan. Sa Dagupan City, arestado po sa bisa ng warrant of arrest ang isang jeepney driver na kinilala bilang ika-8 sa most wanted sa rehiyon matapos kasuhan po ng 9 na bilang ng kasong statutory rape sa Barangay Mayombo. Walang inirekomendang piyansa ang kasong sinampa sa nasabing sospek. Samantala, isang 18 anyos naman na binata ang timbog dahil sa kasong sexual assault at 5 kaso ng panggagahasa sa Barangay Poblacion Central, Sison. Ang patong-patong na kaso ng sospek ay may nakatakdang piyansa na 200,000 pesos. Matapos sumailalim sa medical physical examination, dinala naman ang sospek sa mga himpilan ng pulisya at kasalukuyang nakapiit habang isinasagawa ang kaukulang disposisyon ng nasabing kaso. Kaugnay nito, hinihikayat naman ng mga otoridad ang mga magulang na maging mapagmatsyag sa kaligtasan ng kanilang anak. Agad na iulat naman sa kapulisan ang anumang kahina-hina ng gawain o paglabag sa batas. IFM News. IFM News. IFM News.